So we are back again mga buddy, at nandito na naman tayo sa ating catering service. So nakikita nyo naman na kami ay naghahakot na para patungo sa aming catering. Let's go! So yun, relax na relax ako. At ito na, tapos na namin mahakot tong lahat ng gamit namin mga buddy. So tungo na kami patungo sa kikiteringan namin. Dito na tayo sa ating i-cater mga buddy. So this is Women's Day event mga buddy, and then yun, nakahanda na kami dito. So let's go. 2 hours later. So yun lang mga buddy, at di na ako nakapag-video sa catering mga buddy dahil sobrang busy na, sobrang dami ng tao mga buddy sa Binugaw mga buddy, dahil ang event doon kay Women's Day nila mga buddy, kasi malapit ang pesta sa kanila mga buddy. So yun mga buddy, konting video lang yun mga buddy, dahil hindi na ako nakapag-upload ng video dahil nag-work na po ako sa Red Ribbon mga buddy, and then itong catering timing mga buddy, dahil wala akong work sa Red Ribbon, kaya naka-cater ako ngayon. So yung mga buddy, so try natin mag-vlog sa Red Ribbon mga buddy. So kung kaya pa natin mag-vlog doon mga buddy, dahil bawal talaga yung phone doon sa loob mga buddy, pwede naman sa labas mga buddy, sa pagbihis ng damit at pag break time mga buddy. So try kong mag-vlog po buddy. So yun lang mga buddy, at I hope you enjoy the vlog. So paulit-ulit ko sasabihin mga buddy na Malolas Catering lang talaga malakas dito sa Toron mga buddy. So if you contact their mga buddy, so you can contact their page Malolas Catering and event mga buddy. So yun mga buddy, kaya yung contact ka lang page at yung contact number nila mga buddy para sa catering mga buddy. Sobrang sulit at sobrang sarap ng kanilang mga ulam mga buddy. Don't forget na mag-inquire sa kanila mga buddy. So yun, at I hope you enjoy the vlog mga buddy, at don't forget na mag-subscribe, mag-like at mag-share sa aming YouTube channel. Everything you do it with love. Bye.